The relatives of those arrested uh, by the team of uh, police captain Porson uh came to my office and complained that uh, the, the relatives arrested by this uh, team uh, were not actually arrested but abducted. But it's the same team that conducted the operation. No, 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 no. no. Bulaka. It's, it's another team. Ibig sabihin... There, there's a pattern. Yeah. Okay. Go ahead. Ganon ang nangyayari na. Based on my personal experience, ang nagtutulak kasi dito, in fairness dito sa ating mga kapatid na police personnel, eh, naniniwala ako, itong mga ito ay sumusunod lang doon sa... Meron kasi Mr. Chair na kota eh. During my, uh, na, naranasan ko po yan. So, sinisingil kami every Monday. Kailangan mamit mo yung kota. Accomplishment. Thank you, uh, Mr. Chair. Magandang umaga po sa atin lahat. Uh, I am the author of the resolution we're hearing today. Simply because, uh, the relatives of those arrested, uh, by the team of uh, police captain porson uh came to my office and complained that uh the the relatives arrested by this uh, team uh, were not actually arrested but abducted and reported as a bypassed operation by the uh, by the team of uh, policemen, so uh, in the spirit of transparency, I asked the team of Captain Porciongola to see me after I heard the complaint of Mrs. Babagay in my uh, office here in Batasan, and I asked them whether their operations or the operation that they have conducted against the son of Mrs. Babagay was in order. And they said, "Oh, everything was in order." I asked them again, "Was the operation in order?" They said, "Yes." Uh, I told them that if I can find any evidence that their operation was not in order, I'll be, be the one to conduct an investigation. And if I find out that the operation was not. Or is not in accordance with uh, the protocols provided by the manuals of the Philippine National Police, I will file a resolution uh, to conduct a legislative inquiry, which we are doing now. Uh, in, the, uh, in, the, uh, in the course of the investigation, when I reported the matter to the uh, former regional director of Region 4A, police brigadier general nartates, uh, former i said, because he's now with kam uh, krami as the director of uh, controllership of the philippine national police. Uh, i think he was the one who ordered uh, the the uh, the uh, head of uh, the Ardeg region 4a, colonel ban o, and the team of uh, police captain porcungola to see me in my office in nandipolo. Don, sarapani, sa Colonel Bano, which they have denied uh, during the first hearing, Mr. Chair. Uh, sinabi nila na ganun nga ang nangyari. But in the hearing that we have conducted uh, when you were, I think, out of the country, Mr. Chair, out of, out of, town. Out of town lang, <laughs> uh, dinina nilang lahat. But uh, I have taken this statement, the statements of three, one, two, three, four, four witnesses, which will prove na yung allegation ng detainee na si Jonel Babagay, sinusuportahan nila. Yun po ang nangyari. In the case of uh, uh, Ms. Perito, ang proof lang niya is a CCTV footage that came from the OPSS of the City of Antipolo. 'Yon, doon nakita yung sasakyan kung saan siya sinakay. Sa uh, sakyan na 'yon sa isang lugar na hindi yung lugar na reported na nagkaroon ng by bus operation. Yun po ang nangyari. Now, after nakita o naipalabas sa Facebook yung hearing na 'yon, my office has received uh, a call from Uh, a citizen of or resident of uh, the province of bulacan under the uh, jurisdiction of uh, congressman boy cruz Naga, sinasabi na ganun din ang nangyari sa kanilang kamag-anak i received a call from somebody from uh, tagaytay sinasabi rin na ganun din ang nangyari sa kanila and one from Makati, Kinuha sila sa Makati sa maraming aking nangyari yung baybas. Uh, Congressman, uh, point of clarification. I uh, just wanted to be uh, uh, educated on what you were saying. Uh, Congressman Ambrosio Cruz was telling you that the same team... No. Isang isang tao sa jurist, political jurisdiction niyan tumawag sa akin opisina. Yes. At nire-relate na ganun din ang nangyari sa mga... So not, I called up... Uh, Congressman Boycross and gave the name of that individual. Ikaw na mag-attend dahil hindi ko na jurisdiction yan. But it's the same team that conducted the uh, operation? No no no, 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 no. It's it's another team? Ibig sabihin. There's a pattern? Yes. Okay. Go ahead. Ganon ang nangyayari na. And uh, there were, again, two reported incidents ng mga relatives sa akin. One uh, from the Taytay Police Station and one from the uh, Antipolo Police Station. Ganon din ang nangyari sa kanila. Kaso, yung isa sa antipolo, uh, medyo eh, mas mataas yung kanyang learning. Talagang pinupursu niya yung kaso against the policemen. But insofar as the, uh, the team of policemen from uh, tai tai, municipality of Tai Tai, uh, meron silang CCB na present. Pagpasok ng mga polis, pero hindi kita yung kuan. So, so, in other words, uh, Congressman uh, Akop, um, as you were uh, narrating the incidents that uh, have been uh, happening in the last few days, starting March 22, when we started this uh, hearing, there was um, a, um, a series of calls that have been uh, received by Congressman Akop. And it's a worrying situation because a lot of things had been uh, happening already. Um, and uh, while I was uh, watching the, you know, no, the uh, hearing last March 17 or 22, 22 I was aghast no, uh, dahil nga po, uh, I think um, uh, those um, team that conducted the uh, the operation, alleged by bus operation, I, uh, they were caught lying on this uh, committee if i was in this uh, uh, hearing during that time, probably i will be accepting the um, uh, contempt motion that was uh, initiated by uh, congressman uh, uh, ace barbers. but uh, be that as it may, no, um, now that we are on the second part of our uh, hearing, uh, we would like to remind our research speakers who have been invited that this is your chance now uh, to make Things right, um, a lot of things have been happening in our country. Yesterday, I was watching the hearing of uh, Congressman Ace Barbers and uh, Congressman Ako Paswell was there, and uh, Congressman Bosita. Itong pinag uusapan po natin is a uh, masasabi natin a small pry compared to what happened to the hearing yesterday. But it seems that it's the training ground. I don't want to put malice know but if this uh, allegation of uh, Congressman Acop is true eh, we should have to worry every, eh, uh, uh, all of us should have to worry about this and that's the reason why uh, we don't want to um, to accuse our PNP uh, officers who have been doing their job job rightly dahil marami naman po sila and I think uh yung pong sinasabi sabi po ni Congressman Acop kung meron pong mga lima o sampu comparing to the totality of the whole of PNP, still, masasabi natin itong isolated. But, but, wag po natin itong palakihin. And that's the reason why we are here para po ma maresolbahan natin at matutukan yung mga pangyayaring hindi dapat po mangyari. And with this, uh, I would like to, to, ano, to uh, the chair would like to find out kung sino dito si uh, Major Poncicola. Mr. Chair, yes, uh, congressman bosita, before uh, i ask some questions. yeah, I, I, I just ask question. but if that is in relation to what uh, congressman akop had said a while ago, i will give you a minute for that. Okay, go ahead, uh, congressman bosita. Uh, mr. chair, actually, i'm active service pa ako, uh, Maraming individuals, families ang humingi ng tulong sa akin na halos eksaktong kapareho ng issue na gustong i-address ni Honorable Congressman ako ngayon. Hindi lang ako, Mr. Chair, maka-move or uh, hindi ko sila matulungan kasi napakahirap sa katulad ko na advocate at talagang tumutulong sa kapwa na makisawsaw doon sa operation or sinasabing accomplishment ng other units. At uh, also, Mr. Chair, uh, based on my personal experience, ang nagtutulak kasi dito, in fairness dito sa ating mga kapatid na police personnel, eh, naniniwala ako itong mga ito ay sumusunod lang doon sa Mayroon kasi Mr. Chair na kota eh. During my uh, na naranasan ko po 'yan. So sinisingil kami every Monday. Kailangan mamit mo yung kota. Accomplishment. And I personally believe Mr. Chair, natuwa nga po ako nung mabasa ko itong house resolution authored by Honorable Congressman Ako. And uh, kung mapapansin po ninyo, talagang uh, active ako dito at umaattend ako. Kasi ito yung napakagandang opportunity para kung may mali, may correct na. Going back, every Monday, Mr. Chair, sinisingil kami. Parang ang kapag ikaw ay chief of police at hindi mo na meet yung kota, parang ang ramdam mo, anytime marirelieve ka na eh. And uh, one of the reasons why napabilis Mr. Chair yung aking pagre-retire, actually three years pa dapat bago ako mag-retire, meron kasi sa isa doon sa Mr. Chair, isa doon sa accomplishment na dapat magawa, meron kasing nasa watch list yan eh, bawat station. And uh, hindi ko naman masabi do sa provincial director na sir one month pa lang ako eh masyado mo kong inaanapan hindi kami ganoon eh hindi kami na train na yung answering back or whatever ngingiti ka na lang so isa sa hinahanap sa amin accomplishment hindi ko lang alam ngayon yung accomplishments doon sa mga nasa watchlist. so syempre official tayo may pride may mga kasama tayo diyan eh napapahiya ka dahil parang ang dating napaka opisyal so out of 21 na nasa watch list na naratnan ko do sa aking station sinulatan ko lahat yung families except yung isa na ang kaso niya murder case yung 20, sinulatan ko, nakipag-meet ako sa kanila. Nasabi ko, mas makakaganda na isurrender nila yung kanilang kapamilya na sinasabing involved sa illegal drugs. Dahil may magandang programa si General Batod, si PNP, na kapag nagsurrender ka, mag-undergo ka ng seminar being conducted by pastors or religious leaders. So, pag sumuko ka, tatanggalin ka sa watch list, mag-undergo ka ng seminar, ang ganda eh. Ang ganda ng program. So, ang ginawa ko, Mr. na usap ko yung relatives, in less than one week, out of 21, voluntarily, nag-surrender po yung 20 in less than one week. Bumilang lang ng ilang araw, nasibak ako sa pwesto. So sabi ko sa sarili ko, dahil more than 30 years na ako sa service, it's normal. Maaring mas magaling yung ipinalit sa akin, so kailan tanggapin mo yan. Nabigyan ako ng assignment na hindi ko gusto, dahil siyempre gusto natin talaga public service. Hindi ko iniisip na kaya ako na relieve dahil doon sa 20 individuals na nasa watchlist. Okay lang. Inaccept ko yon. But nung ma-meet ko yung isang senior officer, Mr. Chair, sabi sa akin, Bonnie, three months ka lang eh. Nasibak ka na eh. Eh, ganun talaga sir eh. Anong magagawa natin? Hindi, mahina ka eh. Pinasurrender mo lang yung 20. Ganun lang ba yun? So, meaning, sometimes, hindi acceptable sa iba yung maganda na dapat mong gawin. And, Mr. Chair, ako personally, naniniwala ako, ang root cause nitong issue na to is the kota-kota system. Accomplishment. May pride tayong official eh. Ayaw mo yung marilib ka eh. Dahil sinasabing mahina ka, hindi mo ma-meet yung requirements. And uh, nabanggit ko po kanina, ang daming humihingi ng tulong sa akin. Kaparehong-kapareho nito, Mr. Chair itong issue na to. Kaya with that, ako talaga, tayo naman pare-pare yung Pilipino eh. Nakakaawa yung mga individuals na nasasacrifice dahil sa maling trabaho ng iba nating mga kasama. Hindi kaya ako sinasabi ito is para protektahan natin yung maliliit nating mga kababayan. Ang dami. Kaya nga may sinasabing, ano yan eh, kaya yung tanim ebidensya, no? planting evidence, mahirap para sa ordinary person na i-prove yung kanyang sarili. Alam ng iba yan. Meron nga insidente dyan, Mr. Chair. Pumasok yung polis, operatiba, pinalabas yung pamilya, then pumasok kung saan saan ang parte ng bahay yung operatiba nung mapalabas yung pamilya. Siguro nung nandoon na Mr. Chair yung mga barangay officials or mga witnesses, nag-search na, pumasok, yun. May ebidensya na. Ang maganda lang doon, hindi alam ng operatiba may CCTV pala yung pamilya. So, Mr. Chair, in fairness dito po sa ating mga kapatid na operatiba, especially dito sa mga PNCOs na nakikita ko ngayon. Maybe may mali sila, Mr. Chair. Pero ako bilang dating opisyal ng PNP, may pressure sa kanila eh. May pressure sa kanila. Sometimes, may mga bagay-bagay na hindi ninyo maunamaan dahil hindi kayo polis. So, ito yung napakagandang opportunity, Mr. Chair, na ma-address, ma, resolve ba itong issue na to? Kasi, may mga... Dalawa lang naman yan eh lawful and unlawful orders. Madaling sabihin, bakit sumusunod ka sa maling orders? Madaling sabihin yon. Pero sa mga police personnel, especially sa mga operatives, hindi po ganon kadali yon. Again, ako po'y natutuwa na nag-pass ng resolution si Honorable Congressman ACOP House Resolution Number no. 776 Investigation in Aid of Legislation on the Proliferation of Illegal Bypass Operations that Involved the Officers of the Philippine National Police Region 4A. Kaya po, yung mga tawag kay General Akob, Congressman Akob from different uh, places, complaining na naranasan din ng kanilang kapamilya yan, ng kanilang pamilya, ako po'y naniniwala may katwiran sila. But, Mr. Chair, I am not saying na itong mga individuals na ito ay hindi gumagamit o hindi nagtutulak ng droga. Ang punto po dito, may protocols, may procedures, gawin ng tama Kapareho din po ito ng advocacy ko. Protection of motorists. I do not care. Hulihin mo, pagmultahin mo ng malaki. Kung talagang nagkasala. Gawin natin yung tama. Huwag nating isakripisyo ang uh, buhay ng ating kapwa. Mr. Chair, bakit seryoso ako sa punto na ito? Pag ang isang individual, hinuli mo, pinakulong mo, Tinaniman mo. Para mo nang pinatay yung buong pamilya niya eh. Pag malas-malas, mahina itong uh, yung kanyang housewife, natukso sa iba. Dahil sa mali mong ginawa, sinira mo na yung pamilya. And, brothers and sisters, pare-pareho tayong public servants pag sinira mo yung pamilya, malaking possibility pati mga anak niya masisira. And pag ako kasi, Mr. Chair, naniniwala, tayong lahat mabubuti. Lahat ng bata, pag tinanong mo, magandang pangarap sa buhay. Pati yung mga kriminal ngayon, maganda rin ang pangarap sa buhay. Pero bakit nasira? So, Mr. Chair, ang gusto ko lang i-point out sa mga police personnel, especially dito sa mga generals, samantalahin po natin yung opportunity na nakaposisyon kayo. Kung may mali, i-correct. May time pa. Ang daming pamilyang nasisira, nasasacrifice ang buhay. Ang daming umiiyak. Lilinawin ko lang, Mr. Chair. Hindi ko sinasabing lahat ay hindi gumagamit o lahat tinatanim ng illegal drugs. Ang dapat lamang gawin natin ang tama para hindi masacrifice ang bawat pamilya ng nanabibiktima and the more na maraming nasisirang pamilya, the more na maraming nasisirang buhay at kinabukasan ng bata. Pagdating ng araw na tayo wala na sa posisyon Ako'y naniniwala, itong pagmali ang strategy, mali ang measures, Mr. Chair, we are not addressing the problem, we are not addressing this issue. We, but we are multi multiplying the problems. Kasi nga, ako'y naniniwala na may mali talaga eh. May mali talaga dapat ang iniisip. Ang ganda actually Mr. Chair, maganda yung yung project ni Senator Batoy eh. then the Chief PNP. Yung binibigyan ka ng opportunity na magbago. Kaya lang ibang approach eh. Why? Mr. Chair, dahil sa kota-kota system na hopefully nabanggit nga ni Honorable Chairman uh Vice Chairman Akop na ako'y naniniwala tama siya. Ano ba ang mas maganda, Mr. Chair? Marami kang huli sa anti-illegal drugs or mababa ang crime incidents doon sa area mo? So I think, Mr. Chair, mas maganda kung titimbangin, mas magandang maging gauge ng accomplishment or performance ng bawat station yung mababa na crime rate kaysa mas mataas na accomplishment or apprehended persons, arrested persons on anti-illegal drugs operations. Pasensya na, Mr. Chair. Masyadong mahaba yung aking Thank you. Thank you, Congressman Bosita. ...statement. It's okay. Yeah. Eh, napakaganda kasi talaga na opportunity ito mm. na nadidinig. And also, Mr. Chair, ako naman eh, nire natin itong mga generals ating kasama. Siguro, magkaiba lang yung nakikita nila, magkaiba yung nakikita ko. Kasi talaga ako honestly speaking, lumaki po ako sa bahay kubo at ang nakasama ko, maliliit na tao. Kaya ramdam na ramdam ko yung pressure, yung sistema, yung sitwasyon wherein wala silang kakayahan. Gusto ko silang tulungan, pero pag malas-malas naman, lalabas pa ako, drug protector. Protector ng drug users, protector ng drug pushers. Kaya aid gusto ko silang tulungan hindi po ako makakilos and ito siguro yung great opportunity na ma-brought out ko sa honorable chairman yung issue yes. na maaring makatulong po dito sa ating tina uh, tinatakil na problema ngayon thank you so much maraming uh, salamat thank you so Mr. much Chair. congressman busita for that uh, wonderful uh, uh, insights that you have uh, deliberate on this uh, august uh, committee